magandang araw sa inyo. Ako nga pala si Nicole at narito ang aking mga ka-group na si Jeya, si Eliza, at si Kenneth. At kami ang Powerful Tsunami Group. At ngayong araw na ito ay tuturo namin sa inyo kung paano gumawa ng pull-up chart.
natapos na natin ang ating pull-up chart. Ayan na siya. Kaya thank you for watching guys, and for more videos, please subscribe to our YouTube channel at Powerful Tsunami. Subscribe na!